Yo, what's up mga katodo? Eto na guys, nakikita nyo ba yung nasa harapan natin? Tingnan nyo naman yan. Yan yung ating motor pero upgraded. So ito na yung Ninja 1000 SX 1100. So 1100cc siya. Ayan kung nakikita nyo. 1100. So almost the same pa rin to. By first glance, no? Almost the same siya sa bike natin, sa motor natin. Except for, meron na siyang may stripes na siya dito. Yung sa atin. All green tong part na to. And then, hanggang dito all green. Ito black. Combination ng black, gold, and green na. Tapos, itong part na to, green na. Yung sa atin is black ito. Itong part na to. Pati yung tangke niya, naka-green na. Yung Kawasaki green ng Ninja 1000 SX or yung signature color niya, no? And guys, gusto ko lang din i-point out na apart from the CC, no, na 1100cc siya, naka-all-ins na yung suspension niya, mga katodo. Sa likod, na brake, nakanisin pa rin siya. Pero kung titignan nyo guys, tingnan nyo naman yan. Naka-Brembo na. Tapos naka-braided hose pa. No? So naka-braided hose na siya. Brembo, at tignan nyo yung itsura nung cylinder niya. Medyo nagkukulay-kulay. Hindi ko lang sure kung yan ay titanium, no? So, hindi natin sure yan. But, yun ang mga major upgrades na nakikita natin dito sa bike na to. Apart from yung CC niya, no? Na umangat. Kasi yung sa atin is 1043cc. Ito, I'm not sure, parang 1090 something na ata ito. And same feels, mukhang wala namang pinagkaiba masyado. Sa cockpit, the same, except for this one, meron na siyang built-in charger. Oo, di ba? Hirap na hirap tayo dati. Kasi ito, kailangan mong palagyan dito ng charging port para makapag-charge ka. Ngayon, meron ng built-in charger na nakadikit sa clutch niya at naka-attach sa clip-on niya. Diba? So other than that, wala namang masyadong pinagbago. Ganun pa rin, yung parang basukan niya na exhaust. At syempre, kailangan nating upuan, no? Tingnan natin. Oh, same feels. Oo, walang masyadong pinagkaiba. And of course, tingnan nyo naman, tipto pa rin tayo. Hindi mawawala yan. Lagi tayong tipto sa bike na to kasi mataas talaga tong bike na to. Parang 835mm ata yung taas niya. So, ayan. Nakatopi na yung paa natin. So, ayan. Sa mga gustong kumuha, no? Hindi ko lang alam kung magkano ang presyo nito ngayon ng SRP. Pero alamin natin, ipopost natin yan dyan sa ating video. Yung trip nyo, tignan nyo dito sa Kawasaki Crib. Dito sa may Along Libis lang to. Kung gusto nyo makita ang pinakabagong Ninja 1000. What? No, Ninja 1100 or 1100 SX 2025. Alright.